Dahigan, 3 kumakandidato sa barangay at SK elections ang nasawi sa magkakahiwalay na insidente ng pamamaril. Ang isa sa kanila binaril matapos magsalita sa Miting de Avance. Saksi si Tina Panganiban Perez. Komprontasyong umabot sa suntukan. Pulis! Na nauwi rin sa pagputok ng baril. Base sa investigasyon, kinumpronta ni Barangay Chair Joseph Martinez sa Barangay Maingaran, Masbate City ang mga miyembro ng isang pamilyang nambugbog umano sa kanyang pamangkin. Umawat naman ang kumakandidatong barangay kagawad na si Juvie Pintor, pero nasawi siya sa pamamaril. Sugatan din si Martinez. Magkalaban sa pagkabarangay chairperson ng asawa ni Martinez at ina ng umano'y namaril. Ayon sa pulisya, sumuko na ang umano'y namaril habang hinahanap pa ang ibang mga sangkot. Napadaan lang yung grupo nila, sir, kasi nangampanya, sir. Di nagkataon na nandoon din, sir, yung incumbent barangay captain. Di nakausap. Sa madaling sabi, sir, initan ka agad, sir, ang usapan. Kaya yung mga supporter, sir, doon mismo, sir, nagsuntukan, komosyon. Then yun na, sir, maya-maya may pumotok na, sir. We'll just wait for the report of the board. Kasi may board po tayo dyan to declare whether it is election-related or not. Sa Aguilar, Pangasinan, patay ang kandidato sa pagkabarangay chairperson na si Arnel Flor Mata matapos barilin ng di pa nakikilalang salarin. Katatapos lang niya magsalita noon sa Miting de Avance nang sundan siya ng isang lalaki papunta sa kanyang sasakyan. Pagtalikod ng biktima, saka siya pinagbabaril. Inaalam pa kung may kaugnayan ito sa eleksyon. Tumanggi magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Patay rin sa pamamarilang 19 anyos na tumatakbong SK councilor sa bayan ng Leyte. Pinasok umano ng di pa nakikilalang salarin ang bahay ng biktimang si Gino Paglinawan noong October 21. Sugatan ang isa niyang kasama. Ang bayan naman ng Libon sa Albay, isinailalim na rin sa COMELEC control, gaya ng Negros Oriental. Dahil nga sa pangyayari noong Agosto na kung saan may nagbuwis ng buhay na isang kandidatong barangay chairman at isang kagawad incumbent na isang linggo lang ang pagitan ng kanilang pagkamatay at dahil din sa presensya ng private armed groups. Dumami rin ang mga barangay sa bansa na nasa red category o yung may presensya ng terrorist, communist at private armed groups at may matinding labanan sa politika. Mula sa 242 noong October 4, umakyat sa 361 ang mga nasa red category. Sa ngayon, wala naman daw na monitor na matinding banta sa eleksyon ng PNP. Yung deployment natin ng personnel, likewise we are coordinating with the AFP na for the deployment of additional forces sa BARM. Everything is ready. Pumirma rin sa kasunduan ng COMELEC at PNP para mabigyan ng COMELEC ng access sa data ng PNP kaugnay sa eleksyon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.